istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine National Time, 6 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga.
Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes sa Petsa Tras sa bulan sang Disyembre sa mga tiga 2021. Labing unang adlaw sang Biyernes sa katapusan ng bulan sa mga year 2021. Sa mga aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa 7 ang takna sa mga aga. Sa udulong sa inyo sa dugang mga balita lokal, mga nabalhagad diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod, kalagi pa na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Atensyon sa mga nagahulog sa entry sa 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. Yari na ang aton labing una nga daily draw winner para subong nga adlaw sa Biyernes sa oras nga 4 minutos sang nabilin antes ang alas 7 sa aga. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 56 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 6 sa aga, yari ang aton sa nilabing unang nga daily draw winner subong nga adlaw sa Biyernes. Magabaton sa nga 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang grocery goods nga nabutang sa balde sang Orocan. Gina-check sa nga aton nga FDA representative Sir Rodel Longara sa sining nga entry nagamit sa nga Silver Swan na bilang nga proof of purchase. Taga-Purok Santol, Barangay Mandalagan, diri sa may syudad sang Bacolod. Congratulations sa Virgilia Ortigas. Virgilia Ortigas sa Purok Santol, Barangay Mandalagan, diri sa may syudad sang Bacolod. Mera ka sang tubtob alas 12:56 karon sa udo sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa liwat Virgilia Ortigas. Ikaw ang aton sa nga daily draw winner subong nga alas 6:56 sa aga. Congratulations. Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo. 3 minutos na nabilin antes ang alas 7 sa aga. Pera sa nga 7 na naman ka mga persona nga napilasan sa aksidente nga nagaluntad dala sa may banwa sa nga Kawayan. I-check nato ng detalye sa piyakalinya with Bomboliani Zilminardo. Bomboliani sa report. Come in. Yes, Bombo Erlen. So, pito nagakalapilasan. Sini o kanang injured sa tabo nga ang aksidente dito sa may banwa sa nga Kawayan. Bombo Erlen. Kung sa diin, sini sa may investigation sa kapulisan ng Bombo Erlen. Ini ang insidente na tabo dito sa may highway sa City of Magambak, Puro 4, Barangay Linawon, Kawayan, Negros Occidental. O sa diin na Bombo Erlen, ang biktima amo si Alan Iyoy Roque, 52 anyos, ini siya kag residente sa Puro 4, Barangay 2, Sipalay City, kang asuspitsado amo si Nemia Villarias. Isa ka babae, 28 anyos, ini siya Bombo Erlen, kag residente sa Puro 4, Barangay Talakdan, Kawayan, Negros Occidental, kung sa diin ang ginadala sinisa nga biktima Bombo Erlen Mitsubishi L400 microbus, color green kag may duwa sinisya ka pasahero nga amo ang iyang asawa kag iyang isa ka bata Bombo Erlen. So nagabiyahe ini sila Bombo Erlen halin sa Sipalay going to Bacolod na kuntani sa nga nakakadto na sila sa nasambit nga lugar no ara na sila. So sa kurbadahan nga portion ayon nasugatan ini ang Rusi nga 125 ka color blue nga ginadrive sa ginasambit nga suspitsado kag mayara anom ka pasahero Bombo Erlen. So nagbungguanay ini sila kay tungod naglapaw ini o nag-overlap ang tricycle sa iyang linya Bombo Erlen kag dito na nag-head on a collision ang duwa ka salakyan na Bombo Erlen kung sa diin nagresulta ini sa pagkasamad sang anom ka pasahero kag sang isa ka driver sini sa nga tricycle Bombo Erlen. So hilali man ini sila kung gilayon nga gindala sa Kawayan District Hospital for medical treatment sa Bombo Erlen. So subong yara naman sa Costeria sang barangay Linaawon ini ang mga ang suspitsado Bombo Erlen for proper disposition. Sige, thank you, Ged. Dabamulyan. Sa Bombo Erlen para sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition, ini si Bomboliani Zilminardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio.
Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Lianzil Minardo sa mga motorista maghahalo nga gid. Ilabi na subong may raketas nga ginabantayan nga bagyo ang typhoon niyato. Although nga tiyara pa ini sagwa sa nga Philippine Area of Responsibility pero nagadala sa mga pag-ulan diri sa aton sa may Visayas and then sa pilaman kaparte sa Mindanao. Impunto alas 7 na yari na ang Bombo Network News. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-3 na sa buwan ng Disyembre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating international news, mga hindi bakunado dun sa Germany, ilalagay daw sa lockdown. Tinapyas ng Senado na budget ng NTF-ELCAC, pinababalik ni Pangulong Duterte kasabay ng paliwanag sa kanyang Senate bid sa 2022 elections. Mahigit 60 pasahero binabantayan ngayon ang Bureau of Quarantine laban sa Omicron variant. Buhos naman ng mas maraming turista pinaghahandaan dahil sa lalo pang pagbaba ng temperatura sa Baguio City at mga kalapit na lugar. Habang yung pamimahagi ng ayuda ng lokal na politiko doon sa Cebu na para ho sa mga nasunugan ay nauwi sa gulo. At sa sports news naman, ang PATAFA President Wico naman inalmahan ang aligasyon ni Ukraine coach Petrov ukol sa isyu kay Paul Volter Obiano. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo International News. Inanunsyo ng gobyerno ng Germany ang pagpapatupad ng nationwide lockdown sa mga hindi bakunadong residente nila. Sinabi ni outgoing Chancellor Angela Merkel na ang mga unvaccinated individuals ay bawal na makapunta sa mga establishmento gaya ng supermarket at butika para maiwasan ang pagkakahawaan ng bagong variant ng COVID-19 na Omicron. Suportado rin ni Merkel ang papalit sa kanya na si Olaf Scholz ang pagpapatupad ng mandatory vaccination na kapag naipasa sa parlamento ay magiging epektibo na ito sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon. Posible rin na sa susunod pang taon ay magkakaroon na ng booster shots ng COVID-19 vaccine sa mga nauna nang naturukan ng bakuna. Aabot na kasi sa mahigit 102,000 na katao ang nasawi sa Germany kung saan itong nakalipas na araw lamang ay nagtala sila ng 446 na kataong nasawi matapos dapuan ng nasabing virus. Dito naman sa Pilipinas, walang naitalang kaso ng coronavirus ang Department of Education sa unang linggo ng pilot implementation ng face-to-face classes sa bansa. Bagamat ayon nga kay Assistant Secretary for National Academy of Sports and Field Operations, Malcolm Garma, may naiulat na ilang mga mag-aaral na nakaranas ng sintomas kagaya na lamang ng lagnat. Pero paliwanag ni Garma na kapag nakaranas sa mga bata ng mga sintomas ng sakit, hindi na sila pinapapasok pa. Batay nga sa partial result ng weekly report ng mga paaralang nagsagawa ng face-to-face classes noong 24 ng Nobyembre, mayroong kabuuan na 4,537 na mga estudyante mula sa kinder hanggang grade 3 at learners mula ho naman sa grade 11 hanggang 12 ang pumasok sa unang linggo ng pilot run ng physical classes. Samantala, nasa 60 hanggang 62% naman ang mula ho sa 100 paaralan na pinayagan na makapagsagawa ng face-to-face classes ang nakapagsumiti ng unang linggo ng kanilang assessment mula ho 15 ng Nobyembre hanggang 19 na naintindihan naman daw ng kagawaran dahil nga karamihan sa mga pilot schools ay nasa mga remote areas na may mahinang internet signal. Sinimula na ang pilot run ng face-to-face classes noon pang Nobyembre 15 at ngayon ay plano naman ng DepEd na palawigin pa
ang implementasyon nito sa mas marami pang mga lugar sa ating bansa. Ayan ay sa Marso 7 sa susunod na taon. Samantala, si Pangulong Rodrigo Duterte naman nirerespeto umano ang pag-atras ni Senator Bongo sa presidential race. Samantala, tinapyas naman ng Senado na budget ng NTF-ELCAC pinababalik ni Pangulong Duterte. May karagdagang pang report si Bomber Raymond Tinazo. Bombo ever, Bombo Dennis, binigyan din ni Pangulong Rodrigo Duterte na dapat ibalik ng mga senador yung kanilang tinapyas mula sa pondo ng Anti-Communist Task Force. Ito yung National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. At bate kasi sa nung nakarang buwan ay tinapyas ng ilang senador ng 24 billion pesos ang dating panukalang 28 billion pesos na budget para sa 2022 ng NTF-ELCAC. Kaya ang natira na lamang ay 4 billion. Pero sinabi ni Finance Committee Chairman Sani Angara na inakira nila sa 10 billion pesos ang naturang pondo ng NTF-ELCAC. Ayon kay Pangulong Duterte, kailangang ibalik yung orihinal na pondo dahil mahalaga ito sa paglaban ng rebellion o insurhensya dito sa bansa. Ito ay sinamantala ng Pangulo para sabihin na kaya siya nagdadalawang isip na magretiro na sa politika dahil sa ganitong mga ugali daw o mga pinaggagawa ng mga senador at nais niya na baguhin. At sinabi rin niya na huwag na daw ihalal yung mga dati ng mga senador na paulit-ulit lang naman at meron pa siyang paronggit muli laban kay Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Na itong bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Itong original na, I think it was 19 billion. 28. Tapos, billion. Tapos ito, gituli nila. Wala. So, kailangan ma-restore yan. Ako, dalawang isip ko. Gusto ko talagang mag-retire. Pero the things evolving now, if we go with the same kanang mga tao, ilang mindset na why mahitabo? You have to elect new leaders, high time. Alis din nyo. Tinood, if you elect the same, wala may tabo. Istorya lang na, investigasyon na walay tunong. Basta lang kumalkal dyan at makapag-ano sa basigulagon. Mangita o anomalya nga wala, mampod. Now, if there is no anomaly, they will create the anomaly for you and stretch the whole of the Senate's time for your personal appearance. Kaya nitong itong mataba na parang penguin. Kalimutan. Gordon. Sabihin mo, totoo man. Ng pahayag ni Pangulong Duterte, pero una nang sinasabi rin ni Senador Richard Gordon na hindi na raw niya papatulan ang mga personal na pag-atake, pagbatiko sa kanya ni Pangulong Duterte at nanindigan na tuloy ang kanilang trabaho, ang kanyang pag-iimbestiga, partikular nga doon sa kontrobersyal na pagbili ng gobyerno ng COVID-19 medical supplies sa kumpanyang Pharmally. Samantala, kaugnay naman sa pag-withdraw o anunsyo ng withdrawal ni Senador Christopher Bongo mula sa presidential race ay nabanggit din ito ni Pangulong Duterte at meron pa siyang pabirong patanong at saka siyempre sinabi rin niya na kanyang iginagalang ang naturang desisyon ni Senador Bongo lalo pat ang may kinalaman na rito ay ang pamilya. Na ito naman ang bahagi ng pahayag pa ni Pangulong Duterte. Senator Bongo, ano ba talaga mong tatakbo ka o hindi?
Well, I would like to, off the cuff, you have made a lot of people sad than happy. We respect your decision. Lalo na kung pamilya, wala na tayong magawa dyan. Yan, yung bahagi ng pahayag, reaksyon ni Pangulong Duterte sa naging anunsyo nga ni Senator Bongo na pag-withdraw sa presidential race sa susunod na taon. Ito kasi magunita na laging sinasabi ni Senator Go na anuman yung kanyang magiging desisyon ay laging kumbaga may kinalaman o nakadepende kay Pangulong Duterte kung anong sabihin sa kanya at ng partido nila na PDP Laban. Okay, Bombo Raymond. Yes, go ahead. Kailan naman personal na pupunta si Senator Go sa Commission on Elections para i-file yung kanyang pag-atras ng tuluyan, maging formal yung kanyang hakbang na withdrawal of candidacy, Bombo Raymond? Kasi habang hindi niya binabawi yung kanyang certificate of candidacy doon, maraming mga grupo na dati nang sumusuporta sa kanya naniniwala na hindi pa tapos ang laban, Bombo Raymond. Well, ang pagkakalam ko at pahapyaw na rin itong nabanggit ni Senator Go na pwede or posible na siya ay personal na magtungo sa Comelec office para mag-file ng withdrawal sa darating na Enero kung sakali. So by January pa, hindi pa sa ngayong Disyembre raw ang nabanggit niya lately or recently sa atin, Bombo Dennis. So abangan natin kung January nga, kung hindi mapaaga yung kanyang pagpunta sa Comelec, if ever nga na yun pa rin kung talagang itutuloy talaga yung withdrawal na kanyang inianunsyo na, Bombo Dennis. Oo, kaya lang ang konsiderasyon dyan, Bombo Raymond, pagka naisama na sa listahan, dun sa balota, yung kanyang pangalan, lahat ng susuporta sa kanya, kumbaga, kung may susuportahan man siya, ililipatan ng, kumbaga, i-endorso mismo ni Senator Go, ay baka maapektuhan na Bombo Raymond, no? Kung talagang hindi na siya decided na tumakbo, bawi ito sa stray votes, Bombo Raymond. So yun yung sinasabi nga ng full body. So mas maganda na kung alimbawa ay may lilipatan siya ng ito na yung suportahan o yun. Pagka natuloy yung printing ng balota na nandun pa rin yung pangalan niya, sayang, Bombo Raymond, yung mga boto na mapupunta pa rin sa kanya. Yun nga. So, well, talagang wala tayong magagawa ngayon kundi maghintay na lamang din at umasa na mag-desisyon talaga at gagawin ni Senator Bongo ang nararapat para naman maiwasan na rin yung sinasabi mo nga magiging kalituhan ng mga botante kapag napasama yung bolota. So sana, well, siguro naman ay gagawin niya ni Senator Go na if ever ay pupunta sa Comelec bago ang printing ng mga pangalan ng mga official candidates, Bombo Dennis. Okay, finally, si Pangulong Duterte, anong aktibidad ngayon at hanggang weekend siguro, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay wala pang advice. So ngayong linggo, yun lang muna yung mga aktibidad ng Pangulong Duterte at over the weekend din ay wala pang advice. Pero may naman ang Pangulo ay bigla-bigla sumusulpot sa mga public engagement o kaya ay may mga private meetings. So tingnan na lang natin. Wala pang advice para sa kanyang talk to the people, Bombo Dennis. So malamang ay sa Lunes na ng gabi, if ever, Bombo Dennis. Okay, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bahagya pong tumaas kumpara dati. Kumbaga, nitong nakalipas na araw, yung nadagdag ho na kaso ng COVID-19 dahil ito ay nasa 564. No? At yung active cases natin ngayon ay nasa 15,188. Ang total number naman ng mga kaso sa Pilipinas na tinamaan ng COVID-19 ay 2,833,473. Yung mga panibagong nasawi ay 4 na po ang kanilang bilang. Kaya meron na tayong total number of fatalities na 48,000 mahigit. Habang yung mga gumaling ay 694.
at ang kabuuan ng mga gumaling o nakarecover ay 2.7 milyon batay ho sa data ng Department of Health. Sa buong mundo naman mga kabombo, mga Kastar Nation ay nasa 264.3 million mahigit ang infected ng COVID-19. Yung mga mild cases ho dyan ay nasa 20.5 million, habang yung mga severe o critical condition 86,000 mahigit. Habang yung binawian ng buhay ay umaabot na ho sa 5.2 million ang naitala ng WHO worldwide. Sa mga nakarecover naman ay patuloy din ho ang pagtaas po nito. Ito ay nasa 238.4 million ang nai-record na ng WHO sa mga nakalipas na panahon mula nang magkaroon ng pandemya dahil pa rin dito sa COVID-19. Sa mga bansa naman ang mataas pa rin ang kaso ng COVID, ang Estados Unidos mga kabombo, meron pa rin nadagdag ho na panibagong 72,936. Ito ho ay naghatid sa kanila doon sa kabuuang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na 49.6 million na infected ng nasabing sakit. Yung panibagong mga nasawi sa kanilang bansa ay 741. Kaya ho mayroon ng total deaths na 805,762. At yung mga nakarecover naman ay 39.3 million ang naitala po ng Department of Health doon sa USA. Pero yan o yung CDC na siyang tumutugon naman sa mga ganitong sitwasyon dyan pa rin sa Estados Unidos. Samantala, ang Manila LGU naman planong buksan ang 24 oras na bakunahan para sa mga magpapaturok ng booster shots. May detalye pa si Bombo Jovino Galang. Handang buksan ng Manila City Government ang kanilang 24/7 vaccination hub kapag natanggap na nila ang mga bakunang gagamitin bilang booster shots sa mga may edad na Filipinos. Sa naging karanasan kasi ng Manila City LGU nang simulan ang pagtuturo ng COVID-19 vaccine nung nakaraang mga buwan ay malaking tulong ang 24 hours na vaccination hubs nila. Layon kasi ng 24 hours na vaccination hubs ay para sa mga empleyado na walang oras na magpabakuna dahil sa kanilang trabaho. Naging mabilis din na makamit ng LGU ang pagpapabakunan sa nakalang populasyon dahil sa nasabing 24 hours na vaccination hub. Nitong Disyembre 1 lamang ay umabot sa 126% na target para sa mga full vaccinated ang nakamit ng Manila LGU, habang mayroong 80% sa mga minor de edad na may edad na 12 hanggang 17 ang nabakunahan. Katumbas ito ng 2.8 million na mga bakuna ang naiturok sa Manila LGU. Magugunitang uumpisahan ngayong araw ang pagpapabakuna ng mga booster shots sa mga fully vaccinated na mayroong 6 na buwan na mahigit na. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pa nating mga balita, ang DILG ay nababahala sa posibilidad na tumaas muli yung mga naitatalang bagong kaso ng COVID-19 dahil daw dito sa mga political rallies na sinasagawa ng ilang mga grupo. At kaugnay niyan may pag-uulat si Bombo Dave Vincent Pasit. Bombo Dave? Yes, Bombo Dennis. How's my signal? Sige, tuloy lang Bombo Dave. Ikinakabahala nga Bombo Dennis, Bombo Everly ng Department of Interior and Local Government o DILG na posibleng muling tumaas ang bilang ng mga naitatalang bagong COVID-19 cases dito sa Pilipinas dahil sa mga isinasagawang political rallies ng iba't ibang mga political aspirants para sa halalan sa susunod na taon. Ayon kay Interior Secretary Eduardo Año, ngayong mababa na ang naitatalang mga bagong kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas ay posible namang nagiging complacent na ang publiko. Kaya naman pinapaalalahanan niya ang mga kandidato pati na rin ang mga local government units na ipinagbabawal pa rin ang mga political rallies. Aniya, technically ay maituturing pa rin bawal ang political rallies, pero aminado rin naman siya na yung mga special gatherings ay maaaring payagan ng mga local government units at kung sa kondisyon na nasusunod lamang ang mga precautions laban sa COVID-19. Nababahala si Anyo na baka maging super spreader event pa ang mga political rallies ngayong may banta rin
ng Omicron variant. Magugunitaan niya sa mga nakalipas na linggo na ilang mga political aspirants ang naglunsad ng kanilang mga political rallies sa iba't ibang panig ng bansa na dinaluhan hindi lamang ng mahigit 100 na mga supporters, kundi ang iba ay umaabot pa ng libo-libo. Magugunita na pinapayagan na nga ng DILG ang pagdaraos ng mga caravans naman at motorcades dahil ito ay ginagawa sa mga open areas kung saan mababa ang posibilidad ng transmission ng COVID-19. Pero para sa kalihim, mas mainam na hintayin na lamang ng mga political aspirants ang formal na pagsisimula ng official campaign period sa Pebrero 8 ng susunod na taon para sa national position at March 25 naman ng 2022 para sa local positions na itinakda rin ng Commission on Elections. Bombo Dennis. Okay, Bombo Dave, wala bang koordinasyon ang COMELEC at yung IATF at DILG hinggil dito sa mga patupari na ito? Kasi hanggat wala namang pronouncement dyan ng full body, sabi nila, bahala yung IATF. Sabi naman nung DILG, ay dapat kumilos yung COMELEC. So, paano magiging diskarte dito, Bombo Dave, para talagang maipatupad yung paghihigpit dun sa mga political groups sa kanilang mga aktibidad? Actually, Bombo Dennis, sa mga panahon ngayon, labas pa talaga yung Commission on Elections sa ginagawang pag-iikot ng mga kandidato kasi ang base sa kanilang mandato ay magsisimula lamang sila talaga sa pagsita o sa paghihigpit pagdating dito sa political rallies sa tuwing sasapit na yung official campaign period, which is by next year pa, Bombo Dennis. Kaya kumbaga yung mandato para sa pagbabantay na ginagawa sa pag-iikot ng mga political aspirants sa kasalukuyan nasa jurisdiction ng Department of Interior and Local Government. Kaya naman pinapaalalahanan nga ni Secretary Anyo yung mga local government units na bagamat sa ibang mga lugar may mga low COVID-19 transmission ay dapat pa rin mag-ingat at hindi pa rin dapat maging complacent kahit pa sa mga nakalipas na mga linggo ay mababa na yung mga naitatalang COVID-19 cases. Bombo Dennis. Okay, how about yung sa DILG? Wala ba silang planong bumalangkas ng formal na panuntunan, Bombo Dave, sa mga ganitong aktibidad? Para kahit yung mga lokal na opisyal doon, tatalima, Bombo Dave. Tapos kung may dadating man na national candidates, ay sasabi, eto po yung patuparin namin dito. Although malinaw naman sana yung sa IATF, kaya lang minsan kailangan daw yung nakatitik mismo, nakaletra para ipatupad, i-enforce, ika nga, Bombo Dave. Tama ka dyan, Bombo Dennis, kasi yung ginagamit o ginagawang batayan ng DILG para sa ginagawa din naman nilang mga paalala at paghihigpit yung mga guidelines na inilabas ng IATF sa mga nakalipas na mga araw, Bombo Dennis. Kaya nga kinukonsidera rin ata ng DILG yung pagbalangkas ng kumbaga parang ng uniform guidelines upang sa gayon yung bawat local government unit ay may masundan talaga na iisang panuntunan o alintuntunin pahinggil dito sa ginagawang political rallies ng mga political aspirants para sa halalan sa susunod na taon, Bombo Dennis. Sige, abang tayo doon sa mga rekomendasyon talaga nila, Bombo Dave. Lalo na yung para sa mga venue. Talagang hindi may iwasan yung mga aktibidad, mga gathering. Kasi kahit hindi inaasahan ng politiko, minsan kusan dumadating yung kanilang supporters. Tama naman yun. No? Sige, abang-abang tayo, Bombo Dave, kung ano magiging mga hakbang pa ng gobyerno. Maraming salamat. Live mula sa lungsod na Makati, Bombo Dave, Vincent Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pang balita, natanggap na ng Pilipinas ang karagdagan pang 1,082,250 na mga doses ng COVID-19 vaccine na binili ng gobyerno sa kumpanyang Pfizer yan. At lumapag nga pa sa alas 9 ng gabi ng Huwebes, Disyembre 2 ang eroplanong pinagsakyan ng bakuna sa may Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. Pinangunahan ni National Task Force Against COVID-19 Assistant Secretary Wilben Mayor ang pagsalubong ng nasabing mga bakuna. Pinasalamatan nito ang Amerika dahil sa karagdagan pang pagdating ng mga COVID-19 vaccines. Ipamamahagi ang nasabing mga bakuna sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa dagdag pa nating balita, ang pagbibigay ng trabaho sa mga Pilipino ang naging isa sa mga pangunahing tinutukan
ng Vice Presidente na si Leni Robredo. Simula pa lang nang siya ay maluklok sa pwesto, agad niyang inilunsad ang Angat Buhay Project noong Oktubre ng taong 2016 kung saan nabigyan ng pagkakataon na magkaroon ng hanap buhay ang mga pamilyang Pilipino sa pagbibigay ng training at livelihood seminar dito sa Metro Manila. Ay lagpaso sa 7,600 na pamilya ang natulungan na maiangat ang pamumuhay sa pamamagitan ng Metro Laylayan na program ni BP Leni. At maliban ho dyan, sinimulan din ni BP Robredo ang proyektong Trabaho noong Oktubre ng taong 2020 naman, kasama ang United States Agency for International Development o USAID at ang Philippine Business for Education na layunin na matulungan yung nasa 1,000 kabataan na hindi nakapag-aral. Maliban ho dito, tuloy-tuloy pa rin ang mga proyekto at sa ngayon sa 5 batch ng trabaho pools ay nasa 913 applicants ang natanggap na sa naturang proyekto, habang 186 sa kanila ay natanggap ng doon sa mga binibigay na training subsidies ng nasabing programa. Parte pa rin ng trabaho na nagkaroon ho ng kabuhayan ang ilan sa ating mga kababayan. Samantala, ang gun ban exemptions naman dadaan sa masusing proseso ayon yan sa PNP spokesperson. Alamin naman natin ang detalye mula kay Bombo Anali Soberano. Tiniyak ni PNP Chief General Jonardo Carlos na dadaan sa masusing proseso ang pag-aproba ng mga request para sa gun ban exemption. Ayon sa PNP Chief, ang mga aplikasyon ay ipoproseso ng Commission on Election o COMELEC, Committee on the Ban on Firearms and Security Personnel at Joint Security and Coordinating Council kung saan kasama ang PNP at AFP. Base sa proseso na itinakda ng COMELEC, ang mga natanggap nilang kompletong aplikasyon na pumasa sa screening ng CBFSP Secretariat ay ipapadala sa CBFSP, PNP at AFP para sa evaluation sa loob ng 3 araw. Ayon kay PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba, ay magsasagawa sila ng threat assessment na magiging basehan ng kanilang evaluation. Ayon kay Alba, ang mga resulta ng evaluation ay pag-iisahin ng CBFSP Secretariat at kung aprobado ang aplikasyon, mag-i-issue ng Certificate of Authority na lalagdaan ng CFBSC Chairperson at ng mga kinatawan ng PNP at AFP. Pakinggan natin si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. PNP reminds those who will be applying for gun ban exemption that Joint Security and Control Center will carefully evaluate the threat assessment from the list of application. As per our Chief PNP, Police General Jonardo Carlos, there must be a careful deliberation so this process won't be abused. Dadaan po siya sa pre-evaluation to check if the documents are complete, and together with the AFP and COMELEC, we will identify the veracity of the claim and find out if there is a need to grant the Certificate of Authority. PNP reminds those who will be applying for gun ban exemption that Joint Security and Control Center will carefully evaluate the threat assessment from the list of application. As per our Chief PNP, Police General Jonardo Carlos, there must be a careful deliberation so this process won't be abused. Dadaan po siya sa pre-evaluation to check if the documents are complete, and together with the AFP and COMELEC, we will identify the veracity of the claim and find out if there is a need to grant the Certificate of Authority. Si PNP spokesperson Colonel Roderick Agustos Alba. Mula Campo Crame, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mahigpit na ngayong binabantayan ng Bureau of Quarantine ang 64 na mga pasahero na dumating sa bansa bago pa man pansamantalang ipinagbawal ang kanilang o ang pagpasok ng iba pang mga kababayan ho natin at ang iba pang mga tao mula sa ilang mga bansa na pinagmulan umano o nakapagtala na ng Omicron variant ng COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na bilang protocol ay kanilang ipapatupad
sa lahat ng mga returning overseas Filipinos na bumabalik nga dito sa ating bansa, kasalukuyan pa rin ang pagproseso ng Philippine Genome Center doon sa mga pinakahuling COVID samples mula ho sa sequencing. Nauna nang sinuspindi ng Pilipinas ang mga inbound flights mula ho sa mga bansang South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe at maraming iba pa, kaugnay pa rin doon sa pinaigting na kampanya upang maiwasan ang pagpasok ng naturang variant ng virus dito sa ating bansa. At tatagal hanggang 15 ng Disyembre at muling magkakaroon ng assessment. Bunsod pa rin ng banta ng naturang variant ng COVID-19. Abangan pa mamaya dahil inaasahan na ang pagdagsa ng mga turista doon sa Baguio City. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Dunkin Delivery po! Yes, may Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! May Dunkin Coffee! Ganyan ang Dunkin D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy na ho ang pagbabakuna at pinalawig pa ho ito ng gobyerno yung nationwide vaccination program hanggang dun sa kaduluduluhang bahagi ng Pilipinas. At alam nyo ba, marami pa rin ho ang ayaw magpabakuna. Alamin natin ang mga kwento ng ilan ho sa mga kumukontra dito sa bakuna, pati na yung dating kumukontra, ngayon ay hindi na. Ano nga pa kanilang mga rason? Yan ang ating alamin sa aking special report. Umalo na sa mahigit 80 million doses ang naiturok ng government vaccinator sa Pilipinas, kung saan mayroong 44 million ang fully vaccinated na. Inaasahang madadagdagan pa ito habang nagpapatuloy ang 3 araw na National Vaccination Drive, kung saan target naman ang 9 million na mga mababakunahan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Habang sa buong mundo ay nasa 7.91 billion doses na ang na-administer mula sa 184 na bansa. Sa kada araw, 36.9 million doses ang naituturok sa iba't ibang mga bansa. Lumalabas na ang COVID-19 vaccination na ang pinakamalaking pagbabakuna sa kasaysayan ng daigdig. Pero alam nyo ba na sa dami ng bakuna mula sa Pfizer-BioNTech, Sinovac-Coronavac, Covaxin, Johnson & Johnson, Moderna, Novavax, AstraZeneca, Sinopharm, Sputnik Light, Sputnik V, may mga tao pa ring ayaw magpaturok ng bakuna. Nakausap natin si Evangelino Gadong, isang dating OFW, at sinabi niya na ang kanyang mga sentimiento kung bakit nagmamatigas pa rin siya na tumanggap ng anumang klase ng bakuna laban sa COVID-19. Kung magpabakuna ka, ano naman chances na mayroong assurance kung sakali man na may bigay ng pabor para doon sa bakuna? Wala namang tunayan na yung nagpabakuna hindi nabigyan ng hindi natalaban ng sakit. Bago ko pa pinanganak, may sakit ka na eh. So it means, hindi talaga prove yung bakuna para maligtas yung tao sa sakit. Pero alam nyo ba, hindi lang nag-iisa si Gadong sa ganitong pananaw. Katunayan, may mga grupo pang nagsulong laban sa mga lokal na opisyal na ipatigil ang vaccination program, kalakip ng pagbabanta na kakasuhan ang mga nangangasiwa ng inoculation program. Ilan sa mga opisyal na pinagbantaan pa ng anti-vaccination advocates ay sina Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno at Misamis Oriental Governor Bambi Imano. Samantala sa paglilibot ng Bombo Radio, nakausap din natin ang isang dating naniniwala sa mga fake news laban sa bakuna. Kagaya na lamang ng kwento tungkol sa zombie o kaya naman ito ay nakamamatay at maraming iba pa. Pero ayon kay Crispin Andal, nagbago na ang kanyang paniniwala dahil sa pagpapaliwanag ng mga eksperto, gayon din ng ilang individual na malapit sa kanya na ligtas naman ang bakuna, lalo't milyon-milyon na ang nakapagpaturok nito.
hindi ka tatanggapin, hindi ka papapasukin sa mga department stores, sa mga malalaking opisina, at isa pa sa mga simbahan. So, naisip ko na rin na makapabakuna para, syempre, lagi ako nagta-travel, lagi ako may kinakausap. So, doon ako nakapag-isip na makapagbakuna na. Tsaka isa pa, kaya ayaw ko dati magpabakuna kasi yung takot na na baka after 2 years, mamatay ako, ganun. Sa pananaliksik ng Bombo Radio Philippines, hindi lang ang mga karaniwang tao ang kontra sa bakuna. Kabilang din ang ilang mga popular na tao na ayaw ding magpabakuna. Kabilang narito ang singer at songwriter na si Nicki Minaj at maging ang NBA star na si Kyrie Irving ng Brooklyn Nets. Mas pinili pa nga ni Irving na magmulta ng $1,000,000 at hindi makapaglaro ng ilang game kaysa siya ay magpabakuna. May ilan ding relihiyon na nagtuturo ng kontra sa pagbabakuna dahil daw para sa kanila ay labag ito sa nais ng kanilang Diyos. Pero kung may mga pagbabanta ang mga kontra sa bakuna, mabigat din ang pagbabanta ng Pangulong Rodrigo Duterte sa mga nakalipas na araw para sa mga ayaw tumanggap ng baksin. Magpabakuna, alam ko marami pang ayaw eh. Iyan ang problema, yung ayaw. Ayaw magpabakuna. Kaya hanapin ninyo yan sa barangay ninyo. Akyatin natin pagtulog at turukin natin ang nakatulog para makumpleto yung istorya. Kung ayaw, akyatin sa bahay tusukin natin sa gabi. Ako ang Pero hindi lang naman pagbabanta ang inilalabas ng gobyerno laban sa kanila sa mga nakalipas na buwan mula nang mag-umpisa ang bakunahan sa ating bansa. Katunayan, kasalukuyang may promo ang DOH na pwedeng salihan ng mga bakunado. Para sa buwan ng Oktubre at Nobyembre, mayroon 50 tao na mananalo ng tig 5,000 pesos. Habang sa Grand Draw, mayroong 10 mananalo ng tig 100,000 pesos. Isang mananalo ng ₱250,000 at isa rin ang mag-uwi ng 1,000,000 pesos. Maliban dito, may kanya-kanya ring programa ang ilang LGU kagaya na lamang sa Las Piñas City na maaaring manalo ng bahay at lupa ang mapalad na mabubunot mula sa listahan ng mga nagpabakuna sa kanilang syudad. Ano't ano pa man, mahalagang ipaubaya sa mga eksperto ang maselang issue ng COVID-19 vaccine. Kaysa bigyan ng pakahulugan ang mga bagay na bunga lamang ng sarili nating pagtingin sa kasalukuyang sitwasyon. Yan ang aking special report. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pa namang mga balita, pinag-aaralan ng pamahalaan at ng vaccine manufacturers ang posibleng shelf life extension para sa mga expired na o malapit nang mag-expire na mga bakuna. Paliwanag ni Vaccine Carlito Galvez Jr., ginagawa na ng National Task Force Against COVID-19 at ng Department of Health ang kanilang makakaya upang matiyak na walang mga bakuna na masasayang dahil sa expiration. Inalala nga ni Galvez na noon ay napilitan ang bansa na tanggapin ang mga bakuna na malapit na ang expiration date dahil nga sa nararanasan na global shortage sa supply ng COVID-19 vaccines. Subalit saad ni Galvez na nakikipag-ugnayan na ang pamahalaan sa ilan pang mga pharmaceutical companies at sa COVAX facility para mabigyan ang bansa ng mga bakuna na mayroong shelf life na 4 na buwan o mahigit pa. Tiniyak naman ni Galvez na walang dapat ikabahala dahil ligtasan niya ang mga bakunang itinuturok at pasok sa shelf life na inirekomenda ng manufacturers at ng regulatory board. Inihalimbawa pa ni Galvez ang nasa 1.3 milyong Pfizer vaccine doses na dumating noong buwan ng Oktubre na mayroong expiry date ng Nobyembre ay na-extend ang shelf life hanggang Pebrero ng taong 2022 matapos ang ilang mga evaluations. Samantala, nababahala naman ang ilang mga Pilipino na nasa ibang bansa pa rin na pauwi. Subalit sila ay napigilan matapos nga ilagay ng gobyerno ng ating bansa itong red list
doon sa kanilang mga bansang pinagmulan. Kabilang ho dyan yung mga delegado ng Philippine Fencing Association na dapat ay pauwi na noong Nobyembre matapos na lumahok ho sila sa World Fencing Association sa Geneva. At dahil dito ay naghihintay na lamang ang mga ito ng repatriation program mula ho sa Pilipinas. Pinayuhan naman sila ng kanilang airline provider na magtungo muna sa France para ito ay hindi makasama sa travel. Kung sakali may mga paghahadlang ho sa biyahe, hindi ho sila mapabilang doon. At kinakailangan manatili muna ang mga ito ng 14 na araw bago makabalik sa Pilipinas. Sinabi ni Sally Aramburo na isa sa mga delegado na lahat sila ay bakunado na at negatibo naman sa RT-PCR test. Kung sakaling i-quarantine mga kabombo, sila ay maaaring dito na sa Pilipinas manatili sa naturang panahon o 14 na araw ho yung itinatakda, no? Kaya mas mainam na dito raw quarantine kaysa dun pa sa ibang bansa. Samantala, kamustahin naman natin ang lagay ngayon ng temperatura dahil inaasahan na bubuhos pang mas maraming turista doon sa may Baguio City naman. Nasa kabilang linya na dyan ang Bombo Radyo Baguio. Puspusan na ngayon ang inspeksyon ng Department of Tourism Cordillera sa mga accommodation establishments dito sa Baguio City kasabay ng patuloy na pagdami ng mga turista kung saan higit na sa 300 na accommodation establishments na compliant sa health and safety protocols ang nabigyan nila ng accreditation. Fully vaccinated na rin ang mga tourism workers ng lungsod at may guidelines na para sa mga tour operators, tour guides at mismong mga tourism sites. Ayon sa DOT Cordillera, ang pagdami ng turista ay dulot na tinatawag ng revenge tourism kung saan ang mga matagal na hindi nakapagbiyahe ay dahil sa pandemya ay nanggigigil na mag-travel o magbiyahe. Mas mabilis na rin ngayon ang pagproseso sa mga turistang may dalang sasakyan na pumapasok sa Baguio lalo na at pwedeng dumiretso ang mga ito sa mga hotel na may sariling triage unit kung saan sila mag-check-in. Nadagdagan na rin ang mga triage unit sa Marcos Highway at Cannon Road checkpoints matapos maobserbahan ang paghaba ng pila ng mga turista sa Central Triage ng Baguio City. Patuloy din na pinapabalik sa pinagmulan ang mga turistang kulang sa requirements o hindi sumusunod sa alituntunin para sa mga turistang gustong bumisita ng Baguio. Samantala, mas bumaba pa ang temperatura sa Baguio at Benguet dulot ng aktibong northeast monsoon. Alas 5 kaninang umaga ay naitala ang 12 degrees Celsius na lowest temperature ng Baguio City na mas mababa sa 13 degrees Celsius na naitala kahapon at sa 15 degrees Celsius to 17 degrees Celsius na karaniwang pinakamababang temperatura ng Baguio sa kasagsagan ng Vermont. Bandang 4:50 kaninang umaga, naitala ang 9 degrees Celsius na lowest temperature sa Atok, Benguet, habang bandang 5:30 AM naman ay naitala ang 14 degrees Celsius sa La Trinidad, Benguet. Samantala, para ngayong 2021, naitala noong February 22 ang 9 degrees Celsius na lowest temperature ng Baguio City at batay na rin sa record ng Pag-asa, naitala ang 6.3 degrees Celsius na lowest temperature dito sa Baguio City noong January 18 na 1961 na sinundan ng 6.7 degrees Celsius noong February 23, 1963 at 6.8 degrees Celsius naman noong January 8, 1968. How's that? Okay, Bombo Janice, anong ino-offer ngayon ng Baguio City at syempre yung Benguet area para sa mga turista natin, para sila ay talagang magsumikap na makarating dyan. Kahit mahigpit pa rin yung mga screening na dadaanan, syempre obligado yan, new normal ika nga, no? Anong mga expected maliban dun sa mababang temperatura? May mga aasahan ba silang mga ino-offer ngayon because of this northeast monsoon existence sa Bombo Janice? Yes,
sa Bombo Elmar, Bombo Dennis, no? Bago makarating yung mga tourist natin dito sa Baguio City ay kinakailangan munang magrehistro sa HDF or dito sa BaguioVisita.com.ph na kung saan kung wala silang maipapakitang QR code ay hindi sila makakapasok dito sa Baguio City. Kung saan dito rin sa syudad ng Baguio may ino-offer din na mga promo, no, yung mga ating mga hotel establishments dito sa Baguio City. At bukod nga dito sa mga promos, marami ding mga activities na ino-offer ang Baguio City kung saan gagaya nga dito noong December 1 ay itong pinailawan na nila giant Christmas tree dito sa Baguio City. So pinapaalala sa mga turista na dapat sundin ang mga alituntunin dito nga sa pagpunta nila dito sa Baguio City, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Janice. Yung mga biyahe ng bus, regular na bang may mga biyahe dyan galing sa iba't ibang mga lugar, lalo na dito sa Metro Manila area, Bombo Janice? So far, Bombo Dennis, wala pang interregional routes dito sa Baguio City kung saan hinihintay pa nga ng LTFRB Cordillera itong memorandum circular na magmumula dito nga sa LTFRB Central Office, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Okay, yan ang ulat mula dito sa Baguio City, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Wala ho dyan sa malamig na City of Pines sa Baguio City. Ay dako muna tayo doon ho sa bahagi ng Central Mindanao dahil yung palang napatay na terorista doon sa probinsya ng Maguindanao, natuklasan siya pala ho mga kabombo yung bagong amir ng Dawla Islamiyah. At ano kay magiging epekto nito doon sa naturang grupo? May balita at follow-up dyan si Bombo Gary Puersas. Nasawi ang bagong amir ng Dawla Islamiyah Terrorist Group at 4 nitong mga kasamaan sa engkwentro ng Joint Task Force Central sa lalawigan ng Maguindanao. Nakilala ang nasawi na si Hasim Karinda alias Commander Abu Hashim at mga tauhan niya na sina Pahad Salipada alias Nas, Hamsala Ganoy Salangani, Sala Salipada at alias Tok. Ayon kay 6th Infantry Battalion Philippine Army Commanding Officer Lieutenant Colonel Charlie Banaag na nakasugupa nila ang grupo ni Commander Hashim sa Barangay Dabinayan, Mamasapalo, Maguindanao. Patay sa engkwentro si Karinda at 4 niyang mga tauhan habang walang nasugatan sa tropa ng 6IB. Si Commander Hashim ang pumalit kay Salahuddin Hasan, ang amir ng Dawla Islamiyah Terrorist Group na napatay sa engkwentro ng militar sa Barangay Damablak, Talayan, Maguindanao noong October 29, 2021. Pinuri naman ni 6th Infantry Division Chief at Joint Task Force Central Commander Major General Jimmy Maxoy ang 6IB at mga sibilyan na nagbigay sa kanila ng impormasyon sa kuta ng mga terorista. Nagulat live mula dito sa Maguindanao, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, 4 na mangingisda naman mula sa Catanduanes, 2 araw nang nawawala matapos umanong makasagupa ang malalaking alon sa dagat. May nakalap namang detalye dyan ang Bombo Radio Legazpi. Ipagpapatuloy ngayong araw ang search and rescue operation sa 4 na mangingisda mula sa Baras Catanduanes na naiulat na nawawala. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Baras MDRRMO Assistant Officer Kenny Teston, lula ng 5 motorboats ang mga ito at pumalaot madaling araw ng Disyembre 1. Inaasahang makakauwi dakong alas 11 ng gabi sa kaparehong araw, subalit bigong makabalik hanggang sa ngayon. Kahapon, isa sa mga ito ang natagpuan na sa Barangay Malubago, Rapu-Rapu, Albay, kung saan na-rescue si Freddy Mingo, ngunit missing pa sina Ronald Abarle, Dante Torrente, Melvin Babagay, Gerson Asis at Jovel Torrente. Nabatid na pabalik na sa Catanduanes ang mga ito nang maabutan ng malalaking alon sa karagatan kaya't napahiwalay si Mingo sa mga kasamahan. Nakikipag-ugnayan na rin ang Baras MDRRMO sa local DRRMs sa Samar sakaling napadpad sa lugar ang mga ito. Batay kasi sa pahayag ni Mingo, posibleng napadpad sa Samar area ang mga kasama dahil sa direksyon ng hangin ng mawala ang mga ito. Kung halimbawa manggong makailing, naka-upload man po sa social media ang description kan sa tuyang mga motorboats, and so
pictures kan sa tuyang mga para sila. Kung halimbawa man kung makailing, tawi man pong mag-report sa samuyang opisina po. Si Barasem DRRMO Assistant Officer Kenny Teston para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Rafael Lozada nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo! Standby muna ang Bombo Radio Cebu dahil may update ho tayo dyan. Dahil may lokal na opisyal pala na namahagi ng tulong. Kaya lang, hindi maganda yung naging reaksyon ho ng ilan ho sa mga tao dyan. Alamin ho natin maya-maya sapagkat may mga follow-up tayo. Samantala, kunin muna natin yung update hinggil ho dun sa pananambang o ambush sa isang medical director diyan sa Northern Mindanao. May mga anggulo na ba tinitingnan dyan ang pulisya? May report ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Inamin ng pulisya na blanco pa sila sa kung ano ang motibo at kung sino ang nasa likod pag-ambos patay ng hospital medical director sa isa sa mga pribadong ospital ng Cagayan de Oro City. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni Nazareth Police Station Commander Captain Alan Cairil na bagamat mayroon na silang hawak na kopya ng CCTV footages ng motorcycle and tandem suspects, subalit hirap itong matukoy dahil nagsusuot ng helmet habang pinagbabaril. Ang biktima na si Dr. Raul Winston Andutan, 64 anyos, may asawa na residente sa isa sa mga barangay nitong syudad. Inihayag ni Cairil na batay sa kanilang inisyal na investigasyon sa pinagtrabahuan na ospital ng biktima, pawang magagandang paglalarawan ang kanilang nakukuha mula sa mga katrabaho nito, kaya pahirapan ang pagtukoy ng motibo ukol sa krimen. Ito ang dahilan na nabuo ang teorya ng pulisya na maaaring mayroong ibang isyo na labas sa kanilang trabaho na maaaring nauugnay ang biktima, kaya posibleng naganap ang pananambang. Si Andutan na isa sa mga ginalang na manggagamot sa medical profession ng Northern Mindanao at katunayan naging bahagi ito ng mga nagdaang Bombo Medical Projects ng Bombo Radio Philippines ng syudad. Si Andutan ay mula sa kanyang bahay at papunta sa Maria Rina Xavier University Hospital sakay ng pribadong sasakyan ng tinambangan nito. Pagdating sa isa sa mga kalye ng barangay Nazareth nitong syudad, magugunitang nagtamo na 5 tama ng mga bala mula sa pinaniwalaang kalibre 45 baril ang biktima dahilan sa agaran nitong pagkasawi kahapon ng umaga. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Northern Mindanao, Basta Radio Bombo! Yung pamimigay ng ayuda ng isang lokal na politiko dyan ho sa mga nasunugan sa Bambaling, Cebu ay nauwi ho sa kaguluhan dun sa pagtanggap ng naturang ayuda. Bakit kaya? Alamin natin yan sa report ng Bombo Radio Cebu. Nagkagulo ang pamimigay ng ayuda sa kampo ni Cebu City South District Representative Rodrigo Bebot Abellanosa para sana sa mga nasunugan dito sa City Luis, Barangay Bambaling, lungsod ng Cebu. Ito ay matapos na pinauwi ng kapitan ng Barangay Bambaling dito sa lungsod ng Cebu na si Atty. Ang mga staff ni Congressman Abellanosa at yung mga pumipilang biktima sa sunog na gusto sana makakuha ng ayuda. Ayon pa sa mga residente, ay pa ng kapitan ng power supply ng sound system habang may report na pinunit din ng kapitan ang tarpaulin na dala ng kampo ng kongresista. Hindi ito nagustuhan ng mga tao, sinaway at pinagmumura ang naging aksyon ng kapitan. Sa kabilang banda, Bombolenis ay muntik na rin mag-atensyon kahapon sa fire site o nasunugan at mga miyembro ng clearing operation team dito sa lungsod ng Cebu matapos na ayaw sana ng mga nasunugan na gibahin ang kanilang lugar dahil sa takot na hindi sila makakabalik. Ang clearing operation ay para sana sa reblocking dito sa lugar para palawakin ang mga kalsadang lugar para kung may sunog ulit ay madaling makakapasok ang ating mga miyembro ng Bureau of Fire Protection. So Bombo Dennis, yan ang latest update mula dito sa Bombo Radio Cebu. Para sa Bombo Network News, sa Bombo Eric Amaro nag-ulat at para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero ng radio station sa probinsya at lungsod ng Cebu, Basta Radio Bombo. Bombo Eric, isang tanong lang ito, Bombo Eric. May hakbang ba na ginagawa na para maging systematic yung pagbibigay ng tulong? Di ba, may national candidates din na nabigay ng tulong dyan. Hindi ba pwede na magkaroon ng sistema, listahan at isa-isa yung pagpunta para kahit paano maayos at hindi mauwi sa mga ganyang gulo ang sitwasyon na Bombo Eric?
So maganda yung suggestion mo, Bombo Dennis. No? At sa ating napagalaman, yan naman talaga yung gusto ng ating mga kaukulan dito sa lungsod ng Cebu na maging maayos ang gagawin na mga pagbibigay ng tulong. Kasi yun na nga, marami ng mga pumupunta dito, mga local at national candidates na gusto magbigay ng tulong sa ating mga libu-libong nasunugan na Bombo Dennis. Sa setup dito, kadalasan yung mga magbibigay ng tulong ay dadaan sa ating CSWS sa barangay, kaya may systematic na pamimigay ng tulong. Pero kahapon, nagkagulo kasi kontrapartido yon, Bombo Dennis. No? Si Cap Hines Abiliana nasa Team Rama o yung incumbent mayor dito sa lungsod ng Cebu. Samantala, yung namimigay kahapon, ang kampo ni Congressista Bebot Abellinosa ay nasa BOPK yun o nasa ibang partido. At saka grabe yung rivalry ng dalawang partido, Bombo Dennis. Kaya yun, hindi yung namimigay kahapon, di dumaan sa kapitan, kaya ikinagalit ng kapitan dito sa Barangay Mambaling, Bombo Dennis. Oo, pero sana set aside muna yung politika. Tulong ang pag-usapan, pero dapat systematic din at the same time, Bombo Eric. Maraming salamat dyan sa mga update nyo, Bombo Eric. Back to you, Bombo Dennis. Sa dagdag pa nating mga balita, Bombo Ever. Samantala doon naman sa Davao, si Mayor Inday nananawagan sa pagkakaisa matapos nga ang pag-withdraw ni Senator Bongo sa kanyang kandidatura. May detalye pa ang Bombo Radyo Davao. Matapos ang pag-atras si Senator Bongo sa kanyang kandidatura sa pagkapangulo sa 2022 national and local elections, nanawagan si Vice Presidential Aspirant at Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ng pagkakaisa. Una nang sinabi ng tagapagsalita ni Mayor Inday na si Luan Cebu Mayor Christine Frasco. Naniniwala ang alkalde na ito ang magiging daan para sa pagkakaisa kasama ang BBM Sara Unit Team para umano magtagumpay sila sa kanilang mga plano sa bansa. Dagdag pa ni Mayor Inday na mula nang inilunsad niya ang kanyang kandidatura sa pagka-Vice Presidente, nanawagan ito sa lahat ng suporta sa Administrasyong Duterte para mapalawak pa ang magandang nasimula ng kanyang ama. Sinabi rin ng opisyal na dapat respetuhin na lamang ang naging desisyon ni Senator Bongo kung bakit ito umatras sa kanyang kandidatura. Kung maalala, katandim ngayon ni Mayor Inday si dating Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa 2022 poll sa ilalim ng Unity Team Alliance na binuo ng Partido Federal ng Pilipinas, Lakas Christian Muslim Democrats o Lakas CMD, hugpong ng pagbabago at pwersa ng masang Pilipino. Balita mula Himpila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman de la Peña ng uulat para sa Babasa Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Dumating na sa bansang Cyprus si Pope Francis. Isusulong ng Santo Papa ang kanyang prioridad gaya ng pagkalat ng migrants at interconfessional dialogue. Sinalubong ito ng mga opisyal ng Cyprus paglapag ng sinakyang eroplano sa may Larnaca Airport. Mananatili ang 84 anyos na Santo Papa sa Cyprus ng hanggang sa araw ng Sabado at magtutungo naman ito sa Greece pagkatapos na siya ay may mataas na problema sa mga migrant at krisis naman sa mga refugee. Siya ang pangalawang Santo Papa na nagtungo sa Cyprus na majority dito ay mga Greek Orthodox. Una nang dumalaw kasi sa Cyprus si Pope Benedict XVI noong taong 2010. Bombo Sports News. Paring pinasinungalingan ni Philippine Athletic Track and Field Association o Patapa President Philip Wico ang akusasyon ng pole vaulter coach na si Vitaly Petrov na inimbento lamang nito ang usapin ng hindi pagbayad sa kanya ng Pinoy Olympian na si EJ Obiena. Sinabi ni Wico na walang katotohanan ang pahayag ni Petrov na kinasabwat niya ang Ukrainian coach para pumabor ang pahayag nito sa Patapa. Dagdag pa nito na malayong mangyari ang nasabing aligasyon dahil sa magkaiba ang kanilang time zone ni Petrov at Obiena. Magugunitang pinabulaanan ni Petrov ang aligasyon ng Patapa na hindi nito natanggap ang bayad sa pagsasanay kay Obiena. Inakusahan din na nameke ng mga dokumento ang atleta sa liquidation para sa pagbabayad kay Petrov. Bombo Business News.
Sisimulan ng maglabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa kalagitnaan ng 2022 ng bagong 1,000 bill na gawa sa polymer o plastic. Ayon sa Bangko Sentral ay natapos na ang pagpirma ng kontrata sa Reserve Bank of Australia. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Jokno ng note printing doon sa Australia ay ito ay subsidiary kasi ng Reserve Bank of Australia. Ang kanilang kinukuha sa paggawa ng bagong polymer banknotes. Ang Australia kasi ang kauna-unahan sa mga bansa na naglabas ng full series ng polymer banknotes na sila rin ang gumagawa at nagsusupply sa iba pang mga bansa. Dagdag pa ni Jokno na ang polymer na klase ng pera ay environment friendly, mura at malinis at mahirap magaya ng mga kriminal. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies mga kabombo, naitala ang 50 pesos and 38 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ay 36 pesos and 93 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos 46 centavos. Ang euro, 57 pesos 13 centavos. At Saudi Arabian rial ay 13 pesos and 43 centavos. Batay ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, 22 araw na lamang bago sumapit ang Pasko. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring mag-log on sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas,